morning mga kasonic. So welcome back sa ating YouTube channel. At nandito na naman kayo kay Neil Sonic Love TV. So ayun, gaya pa rin ng dati. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. So ayun mga kasonic, for today's video is yung mag-a-acquire sa atin na taga Pangasinan na si Boss JR. So pupunta siya dito mamaya mga kasonic. So sabay-sabay natin siyang abangan mamaya. Okay, intro muna tayo. Peace! At yun, so ayun mga kasonic, so ito yung kanyang na-acquire sa atin na ibon. So papakita ko sa inyo mga kasonic, ito tara. So ito yung kanyang na-acquire mga kasonic. So yan, yung ibon na ito, yung ating Alphonse Cross Polong Dilema. So yan, yun yung ating na-acquire sa atin ni Boss JR. So ito pa yung isa. Ito naman yung ating Pure Alphonse Cross Johnson Embrick. So ayan, magkapatid yan sa ama mga kasonic. Isa lang tatay nila yung ating Pure Alphonse dito. So yun yung kukunin niya mga kasonic. Ito ang tatay nila. Ayan, yun ang kanilang ama, ating Pure Alphonse, the winning birds of Babaero line. Diyan ito yung pair na na-acquire niya sa atin. Yung itlog niyan is yung itlog ng pulsive ni ay magulang ng Blue Shadow natin, magulang ni Blue Shadow yung itlog na nandyan. So take out niya na rin yan yung itlog na nandyan. So bigay na gift egg na natin niya sa kanya mga kasonic. So ito yung ating Tomiso Cross Judsi at Puristical Bout. So sana maganda ang produce niya na ito sa kanya. So kulang lang to sa condition niya na lang ulit pag nakuha niya. Ayan mga kasonic, yung kanyang kukunin. Ito na yung ating update sa ating mga young bird. Ayan, ayan na sila. So ito rin, update natin sa ating parapol bird. So malaki na mga kasonic, medyo black check ang nilabas na kulay. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at para makasali kayo sa ating free raffle birds. Ayan mga kasonic, tumutuka-tuka na rin siya. So yun mga kasonic, abangan na lang natin siya mamaya. Peace! A few moments later. Yun, pinakain na muna natin yung ating mga young bird mga kasonic sa umaga pa habang naghihintay tayo para pagdating ni Boss JR ay busog na yung ating mga young bird. Ayan sila, pati yung ating mga breeders. Lagyan na natin yan. So ngayong Martes, probiotics tayo mga kasonic. Ito gamit natin ang ating may wagang El Toro probiotics. Shout out baka naman. Ayan yung ating pure break. So naka-YB yan mga kasonic. Ito naman yung ating pang NDR din na tag dito, Pure Alphonse ang Johnson Embrick. So ayan, so painumin na muna natin sila mga kasonic ng probiotics. Yun, painumin na natin sa kanila, sa ating mga young bird. So okay, magsiinom na kayo, baka inumin pa yan ng iba. Yan, so i-viewing natin ulit yan mamaya mga kasonic kapag tapos nilang kumain. So sa mga gustong manood kung paano magturo sa trapping, so panoorin nyo lang po, nandyan, nilalagay ko po dito dyan kung paano magturo sa trapping. Yan sila. So susunod marami na tayong palipad. So nabawasan lang tayo ng isang paronda kasi kukunin na ni Boss JR yung isa nating flyer na ililipad dapat natin sa south sa NDR. So ayan yung ating Pure Alphonse. So ang kinis na ito, sana maganda rin ilipad nyan. Tapos yung kunin ni Boss Gilbert, asan na ba yun? Yun, yung isang Alphonse na yun mga kasonic. Ito kukunin niya ni Boss Gilbert, sa kanya din mapupunta yan. Shout out, pinasabay niya kay Boss JR para isang biyahe lang, para sila taga Pangasinan mga kasonic. So ito yung ating pure inbreed
Florizon, Roger Florizon, Reizo. So ayan, magagamit na natin yan sa sound breeding, medyo matapang na siya. Ayan yung ating mga ibon. So isa matamlay, ayan isang yan, inbred Campus, tapos naka cross sa Jansen Campus. So galing kay Taho yun, Taho vendor kay JR Calma, shout out. So ayan mga kasonic yung ating mga ibon. So abangan nila natin si Boss JR mamaya kapag dumating na. Peace! Day 2. So ito mga kasonic, kukunin nyo na ito ngayon. So ito na yung huling alaala natin, makikita natin itong ating mga ibon. So ito yung dalawa. Ayan. So ayan mga kasonic, mamaya ulit magpipigeon talk muna kami. Peace! Day 3. Dalawang kinakain. Oo, kasi bilang ako eh. Sa Alpha, oo. Sa Alpha, sa MacArthur. Hindi, pwede ka pang sukatan dun. Basta magpano ka lang kay Pres. 3 hours later. Yun na, ikarton natin yung ating mga ibon. So ayan yung apat nating ibon. So ano na sila ng Pangasinan. Ito na sila titira. So dala, tsaka isang Alphonse natin na inakay. So ayan mga Sonic. So ayan, shoutout kala Boss JR at kay Boss Gilbert. So sila yung nakakuha sa atin yung mga Sonic. Didalhin na sila sa Pangasinan. So ayun mga Sonic, uwi na si Boss JR. So napadayo siya rito, napakalayo. Pag gusto talaga may paraan. Galing pa Pangasinan. Ayan, yung kanyang iuwi. So, sana magtamasa tayo dyan. Ano, magtamaso nga. Wala lang sisiyan pero may balatuan. Ay, thank you Boss JR. So ayun mga kasonic. So nakaalis na si Boss JR. At nakuha niya na yung ating apat na ibon. So bali 5 yung dala niya mga kasonic. So 4 yung kanya dun, isa yung kay Boss Gilbert sa taga Pangasinan din mga kasonic yun. Napakalayo nila. Mula Pangasinan, dumayo pa siya dito sa atin sa Caloocan para lang makapag-acquire ng ibon. So sana maganda i-produce sa kanya ng mga yon at hindi tayo mapahiya. Ayun mga kasonic. So maraming salamat sa iyo Boss JR and Gilbert Munda. So shoutout sa inyong dalawa mga kasonic. Sa lahat ng mga nakapag-acquire sa akin mga kasonic. So maraming salamat sa inyong lahat. So, sana maganda ang maging resulta niyan sa karera kapag kinalaro niya na yung mga iaanak sa inyo. Mga update nyo ako kung sakali. Basta wala lang sisihan pero may balatuhan. So ayun na mga kasonic, hanggang dito ko na lang tatapusin tong video na to. So maraming salamat. Kung bago ka pala sa ating channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakipindot mo na rin yan po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. So ayun, maraming salamat po at God bless to all. Peace!